Okay.
ipapasok ulit sa BPI ngayon para maayos yung ng bakit doon paayos. Ano ko sa kanya? Hindi ko din na paano na. Wala pati na. Yun nga, number nga. Tapos lang ako 7. Yun nga. Oo nga eh, nung nag-interact ko ng tapos lang kasi nabalik lang ko sa pinili. Kaya naman. Kaya yun yung magawa ko ng email bago kayo ipabasa ko. Ayun, sumasa ko lang. Dagdag na. Wala po. Wala pa kasi. Saan yung tawag? Jaguar? Sa ano yan? Customer na pala BMW. C3. Thursday. Pinan mo niya. Nagpa-discount na lang. Kayo nagsabay di ba? Ano lang ng customer. Kumbaga, nagpalit siya ng bago. Ito yung loga niya. Naghingi siya ng discount. Ito yung pinili ko. Nabawasan niya yung babayaran niya. Shock pala ito. Walang kasi dito. Parang po, ito eh. 11.5 kasi yung ano, tapos binayaran niya 11 na, 500 lang sa ano.
Ano natin patatasin yung likod? Rubber. Pero sa sarili, di ba? May nipis. Ha? Nipis yan. Kaya na ito kapal. Wala tayong makapal. Parehas kaya. Ha? Parehas sa laka. Parehas. Harap lang, sa likod lang. Gusto mo harap likod? Okay. Hindi mo papantay. Ikot lang. Okay, lagyan natin. Mamaya natin. Okay. Kaya mo na yan.